The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mo po ba Jess ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live pa rin po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa Karamuan, Camarines Sur. Isang ina ang humingi ng tulong sa ating programa matapos siya at ang kanilang dalawang anak ay iwanan ng kanyang kinakasama para magpakasal sa ibang babae. At 2 taon na raw silang hindi kinakausap at sinusustentuhan. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Franz Palaya. Magandang hapon sa iyo, Franz. Magandang hapon po, ma'am. Okay, Franz, 2 taon na nang iwanan kayo ng kinakasama mo, tama? Opo, matagal na po. Okay, so bago pa man kayo maghiwalay, ilang taon ba kayo nitong nagsama nitong dati mong kinakasama? Di ko matandaan kasi matagal na po kasi, ma'am. Talagang parang siguro. wala na sa yung importansya kung kailan kayo nagkakilala. Wala na. Wala Kasi na. nagkakilala po kasi kami, ma'am, mga 2018 po. Okay, Nanay Franz, pwede po layo-layuan niyo muna yung katabi mo kasi maingay yung katabi mo. Hello? Okay, sandali kasi tinatanong ko si Nanay, may ibang nagsasalita, so hindi maintindihan yung sagot ni Nanay. So eto, pagkatapos naiwanan sila dahil nagpaalam yung lalaki na pupunta sa Maynila para magtrabaho, nalaman na lang ni Nanay na etong dati niyang kinakasama ay nagpakasal na sa iba. Masaklap, masaklap itong pinagdaanan ni Nanay at ang mahirap pa dyan at problema, hindi na nagbibigay ng sustento itong dati niyang kinakasama. Okay, balikan natin si Nanay Franz. Nanay, hello? Hello po. Ayun. So, meron na naman kayong manok dyan. Nay! Pwede layuan mo muna yung manok at nagtitilao. Ayan. Kaya pala siguro, kasi parang maraming gusto. Diyos ko Lord. Magandang umaga sa chicken. Nanay, hello? Hello po. Wait lang, ma'am. Naghahanap po kung medyo hindi po Opo. So, gusto nating malaman kasi itong pinagdaanan ni Nanay, sabi ko nga, nagpaalam yung lalaki, tapos nagpuntang Maynila para magtrabaho, tapos doon nakatagpo ng ibang babae, at yun pa pinakasalan, So, siguro, ayan, balikan na natin si Nanay. Nanay! Hello po. Okay na. Diyan ka lang. Okay na pa. Wala ka ng katabi dyan na hayop. Wala na po. Okay. So, sabi mo Nanay kanina, hindi mo na matandaan kung kailan kayo nagkakilala at ilang taon na kayo nagsama. Opo.
Okay. Bakit nanay? Bakit hindi nyo na po matandaan? Ayaw nyo na po bang alalahan, i-reminisce or wala na po kayong mga masasayang pinagsamahan? Wala na po, ma'am, kasi marami akong pinagdaanan sa kanya, ma'am. Tulad ng ano, nay? Yung ano, ma'am, yung nung panahon po niya, ma'am, nang nakasama namin po siya, hindi niyo po ako tinutulungan sa pag-aalaga ng bata kasi buntis pa po ako noon. Na isang taon pa lang kasi yung ano ko po, ay hindi, months pa lang po yung anak ko po, nasundan na po kasi ng yung bunso ko po. Okay, so nung magkasama pa lang kayo, parang hindi ka na naging masaya sa kanya. Hindi po, ma'am. Ilang taon na ba itong dalawa mong anak? Ano po, ma'am, mag-aapat na taon na po yung bunso ko, tapos maglilimang taon na po yung panganay ko po. Ngayong November yung panganay, yung December po yung bunso ko po. Eto bang lalaki, eto bang dati mong kinakasama, may naging paliwanag ba siya sa'yo iniwan? Bakit nagpakasal siya o nagpunta siya sa Maynila? Hindi po, ma'am. So, ibig sabihin, nung umalis siya dito, umalis siya sa piling mo, walang malinaw na rason kung bakit siya nagpunta ng Wala Manila. po, ma'am. Wala pong malinaw na reason. Kasi, ma'am, may nasabi naman akong hindi maganda sa kanya. Pero sabi ko, ma'am, bago po kami maghiwalay, ma'am, kahit wala na kami, kahit sustento man lang sa mga anak ko, hindi niya sana makalimutan. Kasi obligasyon niya po yan. Hindi lang ako may obligasyon. Kaso, ma'am, ano siya, matigas ang ulo. Mahirap. Mahingian po. So, ibig sabihin nito, Franz, nung umalis siya, ramdam mo na at hindi ka na umaasa na babalik pa siya sa'yo. Hindi na, ma'am. Wala siyang pangakong iniwan na babalik siya o magpapadala siya pag nakahanap na siya ng trabaho, walang ganon. Wala, ma'am. Okay. So, paano mo nalaman na etong dati mong kinakasama ay nagpakasal na sa iba? Ano kasi, ma'am, bali, ngayon pong October, nag-chat po ako dun sa niya po, sa nanay niya po kasi naghingi po ako ng sustento dun sa anak niya. Bali, sabi po ng kanyang nanay, nagpakasal na po daw yung anak niya. Hindi naman po ako nagtanong, basta na lang sinabi po sa akin, kasal na po daw doon sa Muslim. So Muslim ang kanyang pinakasalan. Opo. Kasi po ayaw ko po talagang pakasalan sa kanya kasi hindi po siya itong magtutuwid yung ugali niya. Iba kasi yung ugali niya, ma'am eh. Tulad ng Medyo ano? may pagkatigasan ng ulo kasi tapos yung addict, ma'am, siya sa ML, yung pinakaayaw ko sa lahat, yung may mga bisyo, imbis na patuunan niya ng pansin yung mga anak namin kaysa yung inuuna niya yung mga laro niya. Addict sa ML. Pag addict pala sa ML, hindi, parang hindi loyal sa magiging asawa or sa kanyang, parang walang futuro. Ganun ba yung Wala. addict? Ganun po, ma'am. Kaya yung mga naglalaro ng ML dyan, tandaan nyo yung sinabi nitong si Franz, so, kilala mo ba itong babaeng pinakasalan itong dati mong kinakasama? Nakita ko lang, ma'am, sa Facebook pa lang po. Facebook lang, ma'am. Kasi nakilala niyo yung babae, ML gamer din po eh. Isa din pong doon niya po nakilala pa lang yung babae. Isa din pong ML gamer. Ayun. Doon niya po nakilala yung babae. So, nagdahil sa sa laro- ML, pinagtagpo itong dati mong kinakasama at ang kanyang naging asawa ngayon. Opo, ma'am. Pero meron din po nagsasabi sa akin na nagtatrabaho din po itong abroad. Abroad po ata eh. Sa abroad po. Dating Yung abroad. babae. Dating Opo. OFW. Opo. So talaga itong ML meron talagang negatibong dala, meron namang positibong dala. So depende siguro So ano yung naging reaction mo, Franz, nung marinig mo itong balita patungkol sa kinakasama mo na meron ng asawa? Okay lang naman po sa akin kasi nagbubuo na ako, ma'am eh. Kung hindi kasi ako mabubuo, ma'am, mararanasan ko po yung mga sakit na naranasan ko po sa kanya. Kaysa na, ma'am, damdamin ko, ma'am. Ako ang mahihirapan. Masasaktan niya naman ako ulit.
Tama. So madali ka lang nakapag-move on. Opo, nag-move on ako ma'am, yung mga Paskong nakaraan po. So wala ka ng galit na nararamdaman dito sa dati mong kinakasama. May galit pa man po ako ma'am, yung para sa anak ko naman po. Ayun. So yung galit na natitira dyan, yung pagiging irresponsableng tatay sa iyong dalawang anak. Opo. Kailan mo ba huling nakausap itong si Mark matapos kang iwan? Ano ma'am, yung December lang po ng 2022, isang beses po siya nakausap po sa phone. Chinat ko po siya na kung pwede mag-usap kami po. Nagkausap din po kami. Yun. Yung bang pakikipag-usap mo sa kanya, balak mo sanang makipag-ayos or nag-expect ka na magiging maayos kayo or talagang totally wala na dahil kasal na itong si Mark? Ano ma'am, ayaw ko na, siya po ang gusto, nung bago po kami hiwalay po, nung October po ma'am, gusto niya po makipag-ayos sa akin. Kaso, sabi ko, ayaw ko na. Nahihirapan na ako. Nahihirapan na po talaga ako ma'am, ayaw ko na po. So gusto pa naman sana sa'yo makipagbalikan ni Mark, kaya lang talagang ikaw na yung nagdesisyon. Ayaw ko na po talaga. Na ayaw ma'am. mo na, kaya nagpakasal na ito sa iba. Opo. So ibig okay sabihin, lang po sa akin po yun. Okay lang po sa akin yun. Okay, Hindi so wala ibig na sabihin- akong problema yun sa akin. Basta sa anak po namin talagang gusto ko lang na mabigyan niya ng sustento. Yun lang po. okay, naghahanap ba ng tatay itong dalawa mong anak? Hindi naman po naghahanap ng tatay. Yung tinuturo ng tatay, ang tatay, yung tatay ko po, yung lolo niya po. Pero alam ba ng dalawa mong anak yung nangyari sa inyo ng tatay nila? Well, hindi po nila alam kasi maliliit pa po mga anak ko. So hindi pa nila alam kung ano yung nangyari sa Hindi inyo? pa po. Okay. Malalaman niya po pag malalaki na po yan. Pag magkaroon na pang isip. Kung Wala pa po sakali, Franz, kung sakaling magkita kayo, magkaharap kayo nitong si Mark, ano yung nais mong sabihin sa kanya? Ano ma'am, yung mahingan po siya ng sustento, yun lang naman ang hinihingi ko sa kanya. Wala naman pong iba. Hindi naman po ako makikipagbalikan sa kanya kasi ayaw ko na po. Mayroon na po siyang asawa. Buntis naman yung asawa niya. Sa anak man lang po ma'am, yun lang pong hinihingi ko sa kanya. Gaano ba Wala na pong iba. Gaano kahirap, Franz, yung magpalaki ng dalawang anak ng mag-isa? Ano ma'am, yung nagtatrabaho ka, tapos mag-aalaga ka po. Yun ang pinakamahirap po sa lahat talaga ma'am. Parang sabi ko sa sarili ko, makayanan ko lahat to. Hindi ko talaga mapili ba umiyak talaga ma'am. Marami akong hirap kasi sabi ko, makaya ko to. Maraming problema. Okay lang, laban lang. Dahil nanay tayo. Ayun, laban lang dahil nanay tayo. Pero dumating ba sa punto na parang sinisi mo rin yung sarili mo dahil itong si Mark ay gusto pa sana makipagbalikan sa'yo, kaya lang ikaw na yung umayaw? Hindi na po, ma'am. Hindi na. Kasi kung sana ay pumayag ka, di may katuwang ka sa buhay. Pero kung talagang hindi na, dahil sa tingin mo ay pasaway naman talagang itong si Mark. So, Pasaway po talaga, ma'am, sobra. ayun, so pasaway talaga itong si Mark. Parang ayaw mo siyang makasama habang buhay. Opo. Kasi, ma'am, yung imbis na bigyan niya sa mga anak ko, ginagastos niya po sa email niya. Kasi nalaman ko yun, ma'am, eh. Meron siyang pinagkagastusan. Ginagastusan ng ML. Bakit meron bang tinataya sa ML? Ay, meron, ma'am. Ay. Paramihan po, ma'am. May mga pusta-pusta pa po yung nangyayari, ma'am, eh. So hindi lang pala ito simpleng laro, talagang sugal na. May mga pusta. Sugal talaga, ma'am, yan. Karamihan kasi na naririnig ko niya. May mga pusta. Yan, pustahan po yan, ma'am. Okay, so nakipagbalikan this time, nakipagbalikan ka last December sana. Ay, itong si Mark last December nakipagbalikan, tama? Hindi, October po, ma'am. October si Mark nakipagbalikan sa'yo. Opo, gusto niyang maging maayos kami kaso, ma'am, ayoko na talaga po. Ayoko na talaga. Okay, kailan itong si Mark nagpakasal? Ano lang, ma'am, yung ngayon na August po, 27, yung 2024 lang po. Okay, so ngayong August nagpakasal si Mark pero nakipagbalikan siya October 2023.
2022 po, ma'am. So magdadalawang taon na talaga nakalipas. So talagang Opo. meron naman palang pahinga. Merong pahinga bago nagpakasal itong si Mark, ano? So Opo. hindi natin masisisi dahil siguro natagpuan niya naman yung tunay na babaeng gusto niyang pakasalan at ikaw naman ay umayaw na kasi sa kanya. Eto Opo, ano, ma'am. Franz, makinig ka, nasa kabilang linya ng telepono, itong dati mong kinakasamang si Mark, Mark Barquilla, ang dating kinakasama ni Franz. Magandang hapon sa iyo, Mark. Oh, may manok din ba si Mark? Wala Mark. po, ma'am. Di pa ako nag-aalangan ng manok. Hello, Mark. Magandang hapon. Hello po. Opo, kilala mo ba itong si Franz? Opo, ma'am. Okay, tanda mo pa ba na iniwan mo siya 2 taon na nakaraan? Hello, Mark. Opo, ma'am. Okay. Tanda ko pa po. Tanda mo na 2 taon nang hindi ka nagbibigay ng sustento sa iyong 2 anak. Opo, ma'am. Mhm. So, matanong ko, Mark, ano naman yung naisip mo at iniwan mo itong mag-iina mo? Na wala man lang na komunikasyon, wala man lang sustento. Ang huling sustento ko po doon, ma'am, kuha na October 20, 2022. October 20, 2022. Opo. Nang iniwan mo sila. Opo, ma'am, kasi ang sabi niya po sa akin noon, hindi niya na daw kailangan ng sustento ko, gawa ng kayang-kaya naman daw kung buhayin yung anak. Okay. Ano daw? Ano daw? Wait lang. Sabi niya po sa akin noon, hindi niya na daw po kailangan ng sustento ko, gawa ng kayang-kaya naman daw kung buhayin yung 2 bata. So ibig sabihin, etong si Franz, sinabihan ka na hindi niya kailangan yung sustento galing sa'yo dahil kayang-kaya niya naman na buhayin yung 2 niyong anak. Opo, ma'am. May sinento ka, yung message niya sa akin. So sinabihan ka niya through messenger. Opo, ma'am. Okay, so nung sinabihan ka nun, pinanindigan mo na hindi na magbigay ng sustento. Bibigay naman po sana, ma'am, kaso ibabalik din daw naman kaya di na lang po muna kayo bumigay. So ano naman yung pakiramdam mo bilang tatay na kahit umayaw na yung dati mong kinakasama na tumanggap ng sustento at ikaw naman na hindi ka gumawa ng paraan para makarating yung sustento mo sa 2 mong anak, ano yung pakiramdam mo bilang tatay? Malungkot din, ma'am, gawa ng di ko rin po nakikita yung mga bata. Okay, so totoo ba na iniwan mo silang mag-iina para lang magpakasal sa ibang babae? Hindi po, ma'am. Gawa ng, bago po ko, ma'am, nagpakasal, meron na po siyang unang kasintahan po ata yun. So ibig sabihin, matapos kayong maghiwalay, dahil gusto mo pa sana makipagbalikan dito kay Franz, umayaw na si Franz dahil meron na siyang bagong kasintahan. Tama? Opo, ma'am. Opo, ma'am. Gawa ng, kasama niya po yun pag file ng sa let. Wala pa po akong asawa nun. Kasama niya na po yun. Kasama sa? Yung sa pag-file po, ma'am, ng sa let, sa examination, ma'am, sa PRC. Okay. So, gusto mo pa sana makipagbalikan, kaya lang umayaw na si Franz dahil meron na pala siyang ibang napupusuan. So, ano naramdaman mo nun? Na pinilit mo pa sanang ayusin yung pamilya, kaya lang talagang si Franz na yung umayaw? Masakit din po, ma'am, pero kung ano naman po decision niya, susundin ko na lang kung mas kakabuti sa kanya. Gaano ka totoo na ikaw daw ay addict sa ML? Paano man yun, ma'am, kasi sa gabi lang naman ako naglalaro nun. Sa gabi lang. So, Libang lang naman yan. okay. So, paano yan? Wait lang, balikan ko si Franz. Franz! Hello po, ma'am. Ikaw pala yung umayaw daw dahil meron ka na palang ibang napupusuan, meron ka ng ibang boyfriend. Wait lang po, ma'am. Explain ko po na maayos po. Opo, para maintindihan mo po, ma'am. Bago po ako nagkaroon ngayon ng boyfriend, siya po ang nag-una. September pa lang, meron na po siya. September meron na siya. Ikaw, anong buwan? Meron na, wala pa po akong ma'am. Wala pa po akong buwet ka isa. Sa anak ko ang obligasyon ko, yun ang inuna ko.
Hindi yung pakikipaglandian sa mga lalaki. Siya ang nag-unang humanap ng iba. Sabi niya na nakausap ko siya ni December 2022, meron na siyang karelasyon, 2 months na sila. O, siya ang nauna, hindi ako. Nagkaroon ako ng boyfriend nung December pa lang, 2022. Siya ang nauna. Oh, Mark. Naghanap na rin ako ng iba kasi siya ang nagloko. Mark, Hindi ako. ikaw daw, Mark. Hindi ako. Hindi ako. Hindi ako na. Mark. Siya ang nauna. Nagsabi siya ng totoo. Pinaano ko siya. Sabihin mo sa akin totoo. Sinabi niya, ma'am, magtutumas na daw. Doon ako, ma'am, nagkipag-ano sa kanya. Hindi na ako nakipag-ayos-ayok na. Okay. Hirap na ako, ma'am, talaga. Nung nalaman mo na meron na siya, saka ka naman naghanap ng iba. Opo. Sasabihin ko, nakasama ko ngayon yung boyfriend ko. July na yun. July na ngayon, 2024. Nag-file ako ng exam. Eh siya, pag nagpa-file ba ako, di niya nga akong sinasamahan eh. Wala siyang pakialam sa akin. Kahit padala niya, hindi ako kasali sa anak ko lang. So parang nakita mo yung... Hindi niya naisip ako. Hindi ako naisip. Okay, Franz, yung wala kay Mark na pagiging masikaso, sinasamahan ka sa mga pupuntahan mo, hindi mo naramdaman sa kanya. Wala, ma'am. Hindi ko naranasan yan, ma'am. Okay, wait lang, Franz. Mark, Yes po. ikaw pala yung naunang ng babae. Bakit mo naman sinasabing si Franz yung naunang nagkaroon ng ibang lalaki? Nauna na siya. Kasi siyang lalaki. Wala siyang ano. Mark, Yes po, ma'am. ikaw pala nga. Ikaw daw yung naunang ng babae. Ikaw eh. Ako pang binabaliktad mo. Hindi na Alam makapagsalita mo, si hindi Mark. ko alam. Sinabi mo pa nga sa akin yung December nagkausap tayo. Ma'am, 2 months. pwede po bang makasabat? Sino yan? Hello? Ma'am, pwede po bang makasabat? Si mama po ito ni Mark. Okay, nanay, ano yung pangalan niyo po, nanay? Marisa po, Marisa. Okay, bakit po gusto niyong sumabat, nanay? Ano po yung maitutulong po ninyo dito po sa usaping ito patungkol po sa sustento? Kami lang po mag-usap na dalawa. Huwag mo po siyang ipapasali kasi wala Ganito po, ma'am, isi-share ko lang po ito, ma'am. Actually, ma'am, si Mark po, hindi naman talaga totally silang iniwan. Kaso po, ayaw ng magulang ni Francia kay Mark. At nang si Mark ay maghanap ng girlfriend, si Francia ay may pinapakilala na sa mga bata na na lalaki. Kasama na nila to sa pag-outing, pag-file niya ng let, kasama niya na rin. At saka nang time po Okay, nanay, wait lang, nanay, nanay, ano po? Okay, sandali. Nanay, ano yung pangalan niyo, nay? Dapat kami lang po. Marisa po, ma'am, Marisa po. Okay, Nanay Marisa, ang concern po dito ni Franz ay yung pagiging irresponsable pong tatay ng inyo pong anak. So ngayon po, bakit Yes, gusto niyo ma'am. pong sumabat? Ano po yung... May itutulong po ba kayo sa problemang ito, Nay? Ganito po, ma'am. Ang kakulangan po ng anak ko kasi nang time po na nagkaroon sila ng anak ay nag-aaral pa itong si Mark. Tapos po, dalawa silang pinapag-aral ko. Kaya ang kakulangan ni Mark kahit papano kami po ay naghahagilap sa pangutang ay nangungutang kami. Okay. Kaya lang, ma'am, hindi po na-appreciate nila ang aming kakayahan bilang magulang ni Mark. Kung may 1,000 kami o may 2,000, yun lang po ang naikaya namin iabot sa kanila dahil nga po sa problema din ng financial sa pera. Okay. Hindi naman po kami, ma'am, umaayaw na magbigay ng sustento sa bata. Ang sa akin lang po, ngayon po si Mark ay talagang wala naman pong establing trabaho pa, kaya kami ay nakagabay pa kay Mark hanggang ngayon. Tapos ma'am, So, yung pakunti-kunting halaga na binibigay namin sa mga bata, hindi naman po nila nakikita. Lagi nilang kinukwento sa mga tao, hindi kami nagbibigay. Opo, Nanay. Kung si Mark ang anuhin po talaga, wala naman po talagang permanente pang trabaho si Mark, kaya hindi po sila nakakapagbigay ng maayos. Dinagdagan pa po, ma'am, na magkaroon si Francia ng kasintahan. Nagsabi siya na hindi na kailangan ang sustentong galing kay Mark at kung may trabaho man si Mark, sa akin na lang ibigay para makabawi si Mark ng na makabawi rin daw sa akin.
Opo, Nanay Marisa, pero sa pagkakaalam po nyo, tuloy-tuloy po ba yung sustento na ibinibigay po ng anak po ninyo dito sa dalawa niyang anak? Ma'am, tumigil po si Mark, huminto po si Mark pagbigay ng sustento kaya sa mga bata noong October 2022. Yan po ang pinakalas na pagbigay ni Mark ng sustento kasi nga po, laging sinasabi nila na hindi man daw nagbibigay ng sustento sa mga bata. Kaya ang sabi ko, kasi ako, nababaon din ako sa utang kasi kung walang trabaho ito si Mark, kami ang naghahanap ng pera para lang may maiabot itong si Mark sa mga bata. Kahit ayaw nilang kahit po ma'am, ayaw nilang ipahiram sa amin dito ang mga bata, gumagawa din talaga kami ng paraan sa abot ng aming makakaya kahit pa kunti-kunti. Nanay Marisa, so ibig sabihin, talagang sinuportahan niyo po yung anak po ninyo para makapagbigay ng sustento dito sa kanyang dalawang anak. Ilang taon na po ba itong Yes, si Mark? ma'am. Ilang taon na po ba itong si Mark, Nay? Sa ngayon po ay 24 na po siya, kaso wala pa rin po talagang permanenteng trabaho, gawa ng napakahina po ng loob nito. Ay, mahina yung loob pero nakapangasawa po at meron ng anak. Sa kanila na pong usapan yan, ma'am, kasi hindi naman po bulag si Francia na mga panahon na nag-aaral pa sila. Okay. Talagang alam naman po nila yon. Sa una pa lang nilang anak ay nagkausap na po kami ng mga magulang Okay. na dalawahan pa po. Okay. Kaya Sige, Nanay, kami po ng time na yon, Nanay Ma'am? Marisa, okay po so nakuha na namin po yung side po ninyo bilang kayo po ay tinutulungan niyo po itong anak niyong si Mark para makapagbigay ng sustento. Kaya lang, dahil po natigil, syempre hahabol po ng sustento ito pong si Franz para sa kanilang dalawang anak. So, salamat po Nanay, bilang isang ina, tama po yan na ginagawa niyo, natulungan niyo po yung anak ninyo para magawa po niya yung kanyang obligasyon. Yes, ma'am. Ma'am, ang pakiusap ko lang naman po, kasi si Mark talaga ay wala pang permanenteng trabaho. Ano kaya sa feeling kung may abot man kami kahit pa 1,000 halimbawa, kung ano lang ang makaya namin, wag naman nilang sabihin kasi kahit kami mahirap lang, meron pa rin naman kaming natitirang kahihiyan. Marami rin naman po kaming kakilala na paparating sa amin, hindi kami nagbibigay ng sa mga bata. Kahit Okay. naman po kasi ma'am sa inutangan, utang kami para pambigay. Wag naman po sabihin nilang hindi talaga kasi nagbibigay naman po talaga. So, Nanay, Maliit nga lang Opo. po. Nanay, okay, pero kayo na po mismo nagsabi na maliit lang talaga. So, ibig sabihin, Opo. kulang po at hindi sapat sa dalawang anak po nila ni Franz. Pero dyan muna kayo, Yes Nanay po. Marisa, makinig muna kayo at para mabigyang linaw po itong problema ni Franz, nasa kabilang linya na rin ng telepono si Ma'am Vivian Catherine Velasco, ang officer in charge ng Caramoan Municipal Social Welfare and Development Office. Magandang hapon po, Ma'am Vivian. Magandang hapon po. Opo, ma'am, hindi po ba karapatan ng mga bata ang makatanggap ng sustento mula po sa parehas na magulang? Karapatan po ng mga bata na itaguyod ng kanilang mga magulang at ibigay yung kanilang mga pangangailangan. Opo, so sa madaling sabi po, ma'am, hindi lang po yung tatay yung may obligasyon na buhayin yung kanilang mga anak, kundi yung nanay din po, meron pong obligasyon sa kanilang anak. Opo, pareho po. Sa sitwasyong ito po nila, Franz, 2 taon po yung hindi nagpaparamdam at nagbibigay ng sustento umano. Ito pong tatay. Ano po ba yung maaaring gawin na legal na aksyon ni Franz laban po dito kay Mark, yung tatay po ng kanilang 2 anak? Ang po sa amin natin, ma'am, ay siguro, ma'am, ay magharap muna naman sila at mag-usap ng maayos. Para po magkasundo sila para sa ikapabuti ng kanilang mga anak. Kailangan po siguro magkaroon ng agreement tungkol po din sa pagsusustento ng tatay. Opo, kasi Ngayon po, kung hindi po talaga magsusustento yung tatay, tutulungan po siya, i-assist po ng opisina. Kung po gusto po ni Mr. na mag-file ng kaso kay Senior. Opo. Paano po yan, Nay? Kasi ang inaalala po ni Mark at ng nanay, wala daw pong maayos na trabaho, hindi daw kaya muna ng anak niyang si Mark yung pagbibigay ng sustento. Okay lang ba na manggagaling po sa magulang yung ipapadalang sustento para po sa kanilang anak?
At okay lang ba na tingi-tingi muna? Pag sinabing, oh, eto, 1,000, ipadala mo doon. Or eto, 500, ipadala. Okay lang po ba ang ganun, Nay? Ay, ma'am, yung halaga ng pwedeng ipadala. Ma'am, kapag ka nag-usap po sila ng personal at magkasuon po ng written agreement, siguro po, ma'am, ilalagay ma'am doon kung magkano po ba talaga yung monthly na dapat ibigay ng tatay. Kasi hindi po yun sa pangangailangan ng mga bata. Opo. So, ibig sabihin, dapat magkaroon po sila ng kasulatan Written agreement po. kung magkano yung buwan-buwan na dapat ipadala Opo. nitong si Mark sa kanyang dalawang anak. Opo. Opo. Kung sakali po, ma'am, na ipagpatuloy ni Mark na hindi po magbadala ng sustento, magbigay ng sustento sa kanilang dalawang anak, may kaso po bang maaring kaharapin? Ito pong si Mark. Opo. Tutulungan po namin na mag-file ng kaso si Miguel, if ever po gusto niya. Kung hindi po talaga sumunod sa mapagkasunduan yung tatay po, yung mga anak. Opo. Dahil nasa karamuan po, Ma'am Vivian, itong si Mark, maaari po bang ipatawag natin itong dalawa? Magharap po sila dyan sa opisina po ninyo at dyan na po sila magkaroon ng formal nilang pag-uusap at kasunduan. Opo, maaari po. Ayun. Kung available po sila ngayon, kahit po bukas ng umaga, pwede pong mag-usap na po sila. Okay. So, since ang inahabol po nitong si Franz ay hindi naman yung magkaayos sila bilang silang ulit na maging partner, kung hindi, doon lang po sa sustento. At meron na din po silang kanya-kanyang buhay. Ano? So, Ma'am Vivian, magpapadala po kami ng aming team dyan po, ma'am, para formal naming samahan itong pong si Franz sa inyo pong opisina. Okay po, ma'am. Opo, ma'am. Maraming salamat po, Ma'am Vivian Catherine Velasco, ang officer in charge ng Caramuan Municipal Social Welfare and Development Office. Franz at Mark. Hello, Franz. Okay, Franz, napakinggan mo itong si Ma'am Vivian. Ng kanyang nanay. Anong sinasabing walang permanenteng trabaho? Nagtatrabaho siya ng security guard, hindi man lang siya nagbibigay sa mga anak ko. Hindi siya nakakapag-isip na bigyan ng mga anak ko. Meron nakapagsabi sa akin na nagtrabaho security guard. Pero bakit kahit 1 piso mo, wala siyang nabigay sa akin, ma'am? So, napag-alaman mo, Franz, na itong si Mark ay nagtatrabaho bilang security guard at hindi nahinto sa trabaho. Hindi, ma'am. Mali po yung sinabi ng nanay niya. Huwag kayong maniwala kasi mali yung sinabi niya. Merong nagsasabi sa akin, may nakatrabaho siya. Tagadoon din sa kanila. Nagsisinungaling itong si Nanay Marisa. Kaya, ma'am, naghihingi ako ng sustento kasi meron siya, ma'am, trabaho. Kung wala, hindi ako hihingi. Meron siyang trabaho, ma'am. Meron siyang trabaho. Pero totoo ba, Franz, na dati ikaw na daw yung umayaw na tumanggap ng sustento? Ano po, ma'am? Totoo ba na dati ikaw daw yung umayaw na tumanggap ng sustento? Sasabihin ko, ma'am, hindi ako ayaw ng sustento. Pero nung nakasabi ako noon na mali din nasabi ko na hindi na ako tatanggap ng sustento, sa sobra kong galit, ma'am, yung niriso niya sa akin, na bibigay siya ng pera sa anak ko pag meron na siya. Siyempre, ma'am, ikaw, sasabihin ka ng ganyan, anong reaction mo? Siyempre, magagalit ka. Hindi pwede yun. Hindi pwede na kung kailan lang meron. Dapat... ma'am. Meron, ma'am. Diyan talaga ako nagalit talaga ng sobra sa kanya. Kaya nakapagsabi ako hindi maganda. Okay. Doon talaga, hindi ko yung makalimutan naman sinabi niya nakatatak niya sa isip ko man sinabi niya sa akin. At syempre, kung ito naman na si Mark, kung talagang responsableng tatay, regardless mo ano yung sinabi mo, dahil gusto niyang magsuporta, gagawin niya rin lahat para makarating yung sustento. Okay. So, andyan pa ba si Mark? Mark! Hello, Mark. Yes po. Ayan. Akala ko yung nanay mo na naman yung sasagot. Mark! Napakinggan Yes po, mo ma'am. si Ma'am Vivian. Yes po, yes po. Kailangan kayong humarap doon sa opisina ng MSWD para naman kayo ang magkaroon ng formal na pag-uusap at kasulatan. Opo, ma'am. Mas pabuti ngayon dahil kami dalawa, ma'am, para magkalinawan na po. Okay, so ayaw mo Marisa ayaw mo Franz na naandun si Nanay Marisa. Hindi po, ma'am. Kami lang po dalawa. Okay. Paghinga lang po ang nanay. Dapat kami lang dalawa kasi sa anak kami dalawa sa anak lang namin ang pinag-uusapan namin. Mark, wag mo lang isama si Nanay Marisa. Kayo lang daw dalawa magharap.
Hindi ko naman Sige po, ma'am. kasama ang nanay ko. Ako Oh, lang ang mag-isa. at hindi niya daw isasama yung nanay niya, sabi ni Franz. Oh. Sige po. Okay, so desidido ka, Mark, na magharap kayo ni Franz, ha? Para naman once and for all, maayos na yung usapan niyo ninyo, yung responsibilidad mo naman sa anak mo, magawa mo. Sige po, ma'am. Copy po. Okay. So makinig kayong dalawa. Bukas ng umaga, sasamahan kayo ng aming team sa MSWDO at unahin muna natin ito at matapos na ang alalahanin na ito at alang-alang sa inyong dalawang anak na naiipit sa problema ninyo, ano? Mark, Po, ma'am. magpakalalaki ha, magpakatatay kasi yun ang pinaka-importante. Sige po, ma'am. Okay, maraming salamat sa iyo. Franz, may gusto kang sabihin dito kay Mark? Ang masasabi ko lang, ma'am, sana mayroon na siyang Idirekta mo sa kanya, nakikinig si Mark. Ano ba yung dati niyong tawagan? ano po, ma'am? Ano yung Pero dati kasi, niyong tawag sa kanya? wag na lang, ma'am. Okay, wag na. B-boy na lang po. Ah? B-boy ang nickname niya, B-boy po. Kasi akala ko Game Boy. Sige. Sabihin mo sa kanya yung gusto mong sabihin. Ang masabi ko lang sa kanya, sana kahit wala na kami, may malasakit pa rin siya sa mga anak natin, ha? Kung lumaki man sila, di dapat siya pumutol ng pagsustento kasi lalaki-lalaki ang bata, hahanap ng tatay niyan. Kahit itago pa natin, sabi natin itago yan, siyempre yung anak magkaisip man, hahanap ng tatay niyan, pupuntahan niyan, siyempre hindi na natin yan mapipigilan. Saka gusto nilang makilala ang tunay ng mga magulang, wala tayong magagawa dyan. Kaya yun lang hinihingi ko sa kanya, sustento sa mga bata. So hindi mo naman pagbabawalan, Franz, na makita, makasama ni Mark etong dalawa niyong anak. Wala naman po sa kang problema. Okay, Mark. Mga magulang ko lang kasi po, kasi malilit pa lang po yan. Medyo mahigpitan pa lang po yung nanay ko. Mark, napakinggan mo si Franz. Yes po, ma'am. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Ma'am, kung ganun din naman po, ma'am, ang gusto nung mangyari pa siya, wag naman po sana ipagkait sa amin yung bata. Ayun. So, mukhang magiging maayos naman yung usapan nitong dalawa. So, abangan nyo na lang mga ka-action. Ano? Sasamahan namin kayo sa pagharap doon sa MSWDO. Maraming salamat, Franz at Mark. Maraming salamat po, ma'am. Samantala mga ka-action, dumako naman tayo sa ating satellite office mula sa Kongreso. Kasama si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Rudy. Magandang hapon po naman dyan po sa inyo. Ayan, so napakinggan mo ka, Rudy, yung unang pinag-usapan namin tungkol sa sustento. Yung sasakyan doon. Ka, Rudy, magandang hapon. Magandang hapon po dyan po sa inyo dyan. Okay, ikaw ka, Rudy, kumusta? Maayos naman yung sustento mo sa loved ones mo. Maayos naman po kahit na medyo mayroong konting nararamdaman, ay kailangan pagpatuloy natin yung simpan natin tungkulin. Ang trabaho. Magtrabaho. Yan ang loved ones ni Ka-Rudy, ang magtrabaho at magbigay ng tulong sa ating mga kababayan. Kasama mo ngayon, Ka-Rudy, si Madeleine Mostoles. At ang kanyang inaing ay para sa kanyang ina na si Miley Mostole, na kasalukuyang dumaranas ng sakit sa puso na kinakailangang sumailalim sa isang open heart surgery. Magandang hapon, Madeleine. Magandang hapon din po. Tama ba, Madeleine o Madeline? Madeleine po. Okay, Madeleine. So, kumusta ngayon yung kalagayan ng nanay mo, Madeleine? Sa ngayon po, nasa heart center po sa ngayon. Nagpunta po ako dito sa Ako Bicol Party List. Nagbaka sakali po ako at tinanong ko po sa mga guard kung sino po yung pwede kong makausap. At sinabi po si Sir Rudy Vizcaya nga daw po. Ayan. Tama po ako dito. Tama yung desisyon nyo na yan, no? Na yung pagbabakasakali nyo, itinuloy nyo dahil talagang dito sa Ako Bicol Party List ay hindi kayo uuwi ng luhaan. So, paano nyo nalaman na merong sakit sa puso itong nanay mo? Sorry po, ma'am. Maingay, maraming dumaraan na sasakyan. Ano, paano nyo nalaman na merong sakit sa puso itong nanay mo? Ano po? Paano mo nalaman na merong sakit sa puso si nanay? Nung August po ay pumunta po kami sa ospital para po magpa-check up.
Kaso po, pinakonfine po siya noon sa Taguig Hospital po. Kasi daw po, meron daw po siyang ibang sakit. Tapos po, tumagal po kami ng 2 linggo. After ng 2 linggo, napagkaano po siya na may UTI lang daw po. Tapos po, sinabi po, pwede na po daw siya lumabas. Mag-ano lang po siya ng antibiotic, magpatuloy. After ilang weeks po ulit, dumating na naman po yung sakit niya. Nilalagnat at nanginginig na naman po. Pumunta po kami sa isang private hospital ulit. Tapos, yun nga po, sa dami po ng test, nakuha po na may sakit po siya sa puso. Pumunta po kami sa Philippine Heart Center po. So ibig sabihin, yung pinatsakapan niyo si nanay, hindi para sa sakit sa puso, kundi yung ibang sakit. Opo, kasi po hindi pa po namin nadidiscover na may sakit po siya sa puso. Opo. So dati man, bago pa siya nagkaroon ng sakit sa puso, ano ba yung pinagkakaabalahan ni nanay? Nagtitinda po kami ng ulam. Nagre-rent po kami ng isang pwesto, nagtitinda po kami ng ulam. So paano ngayon na meron ng sakit si nanay, hindi nyo na magawang Opo, magtinda? wala po, sarado na po. Bali po, si Papa na lang po yung nagbibigay sa amin. Yung sweldo po ni Papa ay 10,000 lang. Ay, opo. So, gaano naapektuhan yung inyong buhay simula nang magkaroon ng sakit sa puso si nanay? Sobra po. Kasi po, pumupunta po kami back and forth. Simula po sa Taguig. Tapos pupunta ng Quezon City. Sobra-sobra po yung gastos namin. Kaya po, wala rin po talaga kami ngayon. Opo. So, ilan kayong magkakapatid? 4 po. 4. So, kayong 4 nagtutulungan para Opo. makaraos? Kasama po yung tita niya po, ni mama ko po. Okay. So, lumapit kayo dito sa Ako Bicol Party List. Ano ba yung kahilingan nyo? Ano pinakanais nyo ngayon para makatulong po kami? Lumapit po ako kay Sir Rudy po para po sa medical assistance po namin, hospital bill. Binigyan naman po ako ng mabilis na action ni Sir Rudy. Kasi po kanina pa po ako umaga dito, pumila po kami. Binigyan po kami ng assistance ng mga miyembro ng Ako Bicol Party List. Ayun, so alamin natin kung anong assistance ito na ibinigay ng Ako Bicol Party List ni Karudi. Karudi! Ito nga po, kaninang umaga. Maaga itong batang to rito sa tanggapan natin. Araw ng pagbibigay ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan. Ang Ako Bicol Party List ay higit sa lahat ay pinakita kagad sa akin niya yung kanyang dokumento at malaki palang babayarin to sa heart center. Ang kakalaga ng 1.6 million. Ako naman, dali-dali ko namang tumawag kagad sa ating buting Congressman Saldico at Congressman Jim Bongalon upang matulungan kagad itong batang ito para sa kanyang nanay. Okay, so sa madaling sabi, tutulungan ng Ako Bicol Party List. Ilan naman, nasa magkano yung ipinagkaloob ng Ako Bicol Party List para dito kay nanay? Pinakalubang kagad siya ng 100K ng ating buting Congressman Saldico. Ayun. Upang makapagbayad kagad sa Art Center. 100,000 yung ipinagkaloob ng Ako Bicol Party List. Balikan natin si ate, napakinggan mo, 100,000 yung ipinagkaloob ng Ako Bicol Party List para kay nanay. Opo ma'am, na ano ko po, kaya po lubos po ako nagpapasalamat kay Mang Rudy at kay Congressman Saldico, saka po kay Congressman Jill Bongalon, saka po sa buong Ako Bicol, Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List po. Ayun. So, meron ka bang mensahe para sa nanay mo na ngayon ay nasa ospital ka? Nagpapahinga po siya. So, doon lang po ang pahinga mo para po gumaling ka na para hindi na po tayo ulit ma-hospital. Ayun. Maraming salamat sa iyo ate at kay Tatay Rudy. Salamat ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Samantala mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo mula naman sa Berac, Catanduanes, isang dating utility personnel ang nangangailangan ngayon ng tulong para sa chemotherapy nito dahil sa tumor na iniinda. Ang ating patuloy na pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan, abangan. Huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa inugabos. Ang aldaw na ini,
ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang. Ora mismo, balikan muli natin ang ating satellite office sa Kongreso. Kasama pa rin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon. Sa muli, Sir Rudy. Magandang hapon po muli dyan. At kasama mo ngayon si baby girl Villanueva, ang pamangkin ni Willington Soneja na isang senior citizen na at may iniindang tumor. Magandang hapon sa iyo, baby girl. Magandang hapon din po. Ayan, baby girl. Hello po, kumusta kayo ngayon? Mabuti naman po. Opo, eto po ba yung totoong pangalan nyo, baby girl? Opo. Opo. Baby girl po. Opo. So, kumusta naman po itong si Tatay Willington? Ayun po, naghihintay na lang po siya ng room para po makapasok na po siya. Admitted na po siya, hinihintay na lang po namin. Ito lang, punta muna po ako dito kay sir para po makamingi po ng Tama, tiyuhin mo itong si Willington? Opo. Opo. So, yung tatay mo ba, yung nanay mo, kapatid niya? Opo. Kapatid po. Yung tatay? Opo. Tatay mo, okay. So, anong klaseng tumor daw po itong iniinda ng tiyuhin mo? Yung po yung sa, sa bayag, tapos yung po sa tiyan. May papasok po sila doon na, kasi nandun na po yung bukol niya sa may baba ng tiyan eh. Sa bayag po, alam niya na po yan sa pipi po, ipapasok yung Tapos ang operation niya dito po sa mayroong puso natin. Opo. Okay. So, kailan pa ba nagsimula itong naramdaman niyang sakit? Matagal na po, kaya kailan lang po last month po lang namin na-discover na kailangan na siya operahan. Ilang taon na nga po itong si Tatay Willington? 79 years old po. 79, okay. Opo. So, bago pa man siya nagkaroon ng sakit, ano po ba yung dating trabaho ni Tatay Willington? Sa barangay po, sa utility po siya, 20 years po siya doon. Opo, may asawa at anak po ba itong si Tatay Willington? Opo. Ilan po yung anak niya? 4 po. 4. So, kumusta? Tumutulong din po ba sa mga gamutan nitong si tatay? Nakakatulong po, pero hindi naman po palagi. Kasi hindi naman usually nandun sila. Ako po ang tumanda na rin po kila Papa. So, ako na po ang nandun lumaki sa kanila. Ikaw yung palaging kasama ni Tatay Willington? Opo, ako po nakakaalam po lahat. Bakit ikaw yung nag-aasikaso? Di ba sabi mo meron siyang 4 na anak? Opo, malalayo po sila. Doon din po sa Bicol yun, pero malalayo pong parte. Nabagyo pa po sila doon. Doon lately lang po nabagyo. Okay. So naiintindihan mo naman yung mga sitwasyon ng mga anak ni tatay? Opo, mas sanay na po sila sa akin eh. Opo. So kayo po? Opo. Kayo po ba single? Single mom. Opo. Single mom? Opo. Tagal na po. Meron po kayong ilang anak? Isa lang po. Isa. Bakit po single? Nasaan na po yung tatay ng anak ninyo? Nagpunta ng Maynila, hindi na bumalik. Pag pumupunta pala ng Maynila, nakakatakot naman Kaya yung may mga kasintahan dyan, may kinakasama, huwag yung papayagan yung kinakasama yung pumunta ng Maynila at hindi na nabalik. Marami pong maganda siguro dito.
Okay. Tanungin mo, Ka Rudy, totoo bang maraming maganda dyan sa Maynila? Ay, ano ba naman dito sa Maynila? Kailangan dito, malakas ang ano mo. Yung pigil lang yung hininga. Kaya pala ayaw mo nang umalis dyan sa Maynila, Ka Rudy, ano? Oo. Ate, nasa magkano naman po yung kadalasan ng kinakailangan po ni Tatay Willington para po sa kanyang gamutan? Po, sa ngayon po yung nakaano po sa kanya sa admit po niya ngayon nasa 300k po. Pero wala pa po yung chemotherapy niya kung magkano po aabutin po nun. Pero malaking bagay na po sa amin yun. May makarating man lang sa amin, okay na po yun. Opo. So, di naman po kami makatulong lang po. So yung dyan pagkaka-confine niya, dahil po yan sa nararamdaman niya at wala pa po dyan yung pagpapakemo. Opo, wala pa po. Saan po ba siya usually na nagpapakemo? Wala pa po. First time po lang siya makikemo po ngayon. Okay, so saan lahat po ngayon lang po. Lahat at saka operation ngayon lang din po. Saan po pa plano yung ipakemo itong si Tatay Willington? Diyan din na rin po sa East Avenue rin po yung ano ng doktor niya. So dyan na sa Maynila? Opo, dito na po. Nandito na rin po kami. Kailan pa po kayo dyan sa Maynila, ate? Wala pa akong tulog. Kanina lang po. Kanina lang po talaga kayo nakarating Galing po ako ng Bicol. Opo. Pero stranded po kasi kami na bagyo. May bagyo po kasi sa amin. Buti makarating po kami dito. Opo. Nauna na ba itong si Tatay Willington na napunta dyan sa Maynila para magpa-confine o magkasama na po kayo? Ay, hindi po. Sabay ko po. Okay, nakakaano naman siya kasi may gamot naman po. Pero naka-schedule po siya tomorrow. Okay. Ngayong araw na to, opo. Opo. So lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan po ni Tatay Willington? Yun lang po, financial po. Kahit lang po, makatulong lang po sa amin. Okay, so napakahirap ng buhay, ano? Opo. So paano, kasama mo ba yung anak mo dyan sa Maynila? Hindi po, nandun po sa hindi po kailangan po meron mag-alaga kay Papa, yung talagang asikaso po. Okay, so bumiyahe Malaki na rin naman po yun, opo. Bumiyahe kayo mula sa Vera, Catanduanes para makahingi ng tulong dyan sa Ako Bicol. Kanina madaling araw lang po kami dumating dito sa okay, sa Cubao. Makinig po kayo, katabi niyo po ngayon si Ka Rudy. Alamin natin kung ano po yung agarang maibibigay na tulong po sa pangangailangang medikal ni Tatay Willington. Ka Rudy? Opo, ito po nga po napakinggan ng ating mga congressman yung kanyang karaingan dito sa ating kababayan. Tigit sa lahat tinawagan ka agad ako ni Congressman Saldico at Congressman Del Bugalon. Pagkaluban mo kagad ng 100k yan para makatulong na kagad doon sa East Avenue Medical Center ng kanyang operasyon. 100,000. Yan ba ay may bibigay niyo ngayon at madadala na po ni ate para naman ay makatulong po sa hospital bill ni Tatay Willington? Opo, sa ngayon yun, pinapagawa ko ng kanyang guarantee letter para mabitbit na kanya bago siya lumabas dito sa ating tanggapan sa Kongreso. Ayun, ganyan kabilis yung pagtugon, pagbigay aksyon ng Ako Bicol Party List. O nanay, ano po yung masasabi nyo? Lalabas po kayo dyan, nabitbit po nyo itong guarantee letter mula po sa Ako Bicol Party List na nagkakahalaga ng 100,000 pesos. Maraming salamat po sa tulong po. Sana hindi lang ako matulong marami pa po iba. Kahit pa, malaking bagay na po. Thank you po. Maraming salamat po kay Congressman Bungalon po at saka kay Congressman Saldico po. Maraming pong salamat sa inyo. Sa tulong po nyo, malaking bagay na po sa amin. Saka kay Sir Piolo. Thank you po. Ano daw? Biskaya. Piolo. Thank you po. Okay. Hindi naman yung magagalit, Lolo Rudy. Lolo Rudy. Bakit naman Randy. Piolo yan si Piolo. Nagkaroon ka ng automatic na apo mula sa Vera, Catanduanes, Lolo Rudy Vizcaya. Maraming salamat sa inyo dyan, at panalangin po natin na gumaling na po si Tatay Willington. Maraming salamat, Ka Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa National Capital Region.
Eto mga ka-aksyon, ilang araw na lang at magpapasko na. 44 days to go! Pasko na! Merry Christmas in advance mga ka-aksyon. At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilang